sir, kung bakit namin accomplish yung 100% na nag-negative yung troops namin. Yeah. It's just simple naman sir, just to observe the minimum health standard na pinapa-implement sa atin, na ino-observe lang din namin. Just for example, wearing the mask, observe social distancing, exercise sir, very important, and enough rest. Kung yun sir ay gagayahan din ng mga kapatid natin, we could assure na malabanan natin itong yung challenges in COVID-19. Just like, I would say na example yung nangyari sa amin for the past 1 month and a half na deployment namin, expose yung tropa namin sa ground. Sumusuot sila sa mga sulok-sulok ng sityos na may risk ng exposure sa virus. We managed sir na natapos yung deployment namin dito na walang nagkaroon ng virus sa any of our troops. Sir, ang mga challenges na naranasan ninyo, mga big challenges? May mga sir, challenges na nangyari sa amin. Yung mga reports sir na accordingly may mga harassment na ginawa yung tropa na wala namang katotohanan. So nagkaroon naman ng investigation doon, and I myself gave my statement na walang katotohanan kasi yung mga personnel namin, they are all professional, they are well trained, and they are all disciplined. Na yung ginawa namin dito is trabaho lang, para tumulong sa mamamayan natin dito, sa kapatid natin dito sa Cebu City. Sir, ano po sir, was there ever a time na parang natatakot kayo to be infected by the virus, considering Cebu City has this biggest number of positive? Sir, yung matakot na matamaan ng virus is normal kahit sino man sir. Mapasundalo ka, PNP o civilian. The risk is there sir. Ang challenge lang sa amin is kailangan naming harapin. Hindi naman pwede na despite sa virus na dyan sa ground, hindi na kami magtatrabaho. So patuloy pa rin. Observe lang talaga sir yung minimum health standard to secure ourselves also. Kasi kung may matamaan sa amin, malamang mapipili din yung deployment namin. Good thing na throughout the duration ng deployment, 100% namin complied lahat yung deployment namin, and it turned out positive naman sa nakatulong kami dito sa Cebu City. Sir, yung mga ginawa nyo dito, sir, yung din i-apply nyo dun sa ibang area kung saan kayo deploy, sir? Yes ma'am, totoo po yan. Yung mga best practices namin. Actually, during our period of our deployment, we learn a lot sa deployment namin. Kung ano man yung naging best practice namin dito, could be replicated dun sa future deployment namin. Sir, one specific best practice ninyo? Sorry. Hindi naman siya mahirap actually sir. I-observe lang talaga natin yung physical, yung minimum health standard, saka strict implementation sa amin naman sir, internally sa discipline namin. Lalong-lalo na kung after ng deployment, pagbalik namin dito sa billeting namin, magdi-disinfect talaga. I-decontaminate din regularly yung billeting namin. Observe lang din talaga at yung din sir, yung discipline sa sarili, mag-exercise, and then enough rest. Sir, mensahe natin sa mga Cebuano, sir. Farewell message sa mga Cebuano. Actually sir, ako sir ay Bisaya. Okay, sir. Taga Mindanao ako sir. Nalungkot din ako sir yung nalaman ko na matigas daw ang ulo yung Cebu. So, hindi ako makapaniwala. So, I myself is a witness sir na hindi totoo na matigas ang ulo ng taga Cebu. It's a matter of information na dapat nakarating sa mga kapatid natin. Kung ano yung dapat na nilang malaman as a Filipino citizen. Masayahin ang Cebu sir actually, maliban sa support ng LGU and the leadership of D47, may mga private na namimigay din ng donation sa amin, particularly yung mga basic PPEs namin, maraming namibigay. Ayaw nga nila magpa-mention, pero papasalamat kami na. They appreciated din kung ano yung ginawa namin dito sa Cebu. We will miss Cebu City.